O yan, sige. Aloha mga lakbay nanay, mga tiktokers. Iba ang trip natin ngayon. Tayo ay napwersa na matutong magpalit ng battery. Pero I'm videoing this to let you know that we can do it! Okay, so the first thing is, you need to remove itong isang napakalaking tornilyo, napakahabang tornilyo. Na-remove ko na siya, pero nahulog yung plastic na nag-hold. Okay, nakuha ko na. Next, kailangan nating i-remove ito. Ito yung metal na nakakonect sa positive and negative. Okay? Then after that, technically, pwede nang tanggalin ng battery. Ito, pero mabigat siya. Okay, 1, 2, 3. Oh my gosh. Okay, 1, 2, 3. Sorry. So now, kukunin ko yung isang bagong battery. Just wait. Yeah. Okay, ito na. Ay, maganda pa naman ang damit ko ngayon. Pang-dress. To kill. Tapos Mechanical na Okay. naka, ano, ito na. Mga kapatid. trash. O nga pala, ang sasakyan na to ay 2015 Grand Caravan. So the same process lang daw sa... Hold on. Hindi ako makasalita sa bigat. Okay. Same process lang daw ang paglalagay nito sa 2011. Ito na, babalik na natin to. Ito ay isang napakahabang tornilyo. Kala niya naman ha. Tapos wala pa akong malaking wrench na mahaba. So medyo maliit ito. Kaya medyo matagal. Sige, pakita niyo itong wrench. Yan. Ito, yung wrench na yan. So, ito na. Hinihigpitan ko na. So, ito rin ang kailangan yung luwagan pagka tatanggalin yung battery. Okay? Ito naman yung kailangan kong tanggalin kanina. Ito ang pantanggal dyan. Okay? Pinagpawisan ako mga lakbay nanay. Masyadong mahaba yung wrench pero nailagay na natin ang bago nating battery. O ha? Kala nila sila lang may kaya niyan ha. So ito na ang ano kung mag-start yung sasakyan natin. Okay, ready? Oh. Okay mga lakbay nanay, yan lang ang gusto kong i-share sa inyo. We can do it!